Tuhan natin taktahin. Amen! Pakunti ating ina. Ama bagwa din na chungi sangnali. Dende. Panglaw ka umngel kain jin. Okay. Muji. Atau dikit ke lagi kan sebaik na chungi sangnali. Tugende. Haleluya, ina happy na to Jim, ano ka kung yung itong pamasiyan. Tunina, itong bao nang manong suwa, kote ari nga ang ipikya sa Jesus na lungdam na chu, itong batang tuin na tate. Zomi ang kapepol, pipa nila ay chaiting. Itong pa, tangkong na nilin kapay natin. Tunita, anitang masa. Itong pa, insom nibang goto na huwag yato pa na kung lulamin na rin po patuhi. Amen! Tunita, hilay mo ng kakol na pakukya insong kasigot at siyangin. Kanay usay syumtag tupa takyaw. Amen. Sinamugam na tupa, masan daw pa na tupa tayo tiyak saktain. Amen. Sipsilbaw na tupa nang matupa ang tiyak saktain. Amen. Nasyam na sa templo nasyam na ang tiyak saktain. Amen. Tupa na lay itong tupa na patong tupa na tatin ko sa utong sa kinla. Tupa mountain ko sa utong inasong namite. Tupa inatag tong luy kya tupa sa titehan namin kong patuhi. Amen. Doon natanong na tapate alin kong bitaksahan. Songin chungin untuk bau siano. Aku tengok semua.